Mga ka-hunters, welcome back po sa ating channel. Ang atin naman pong ibabahagi sa inyo ngayon ay tungkol po dito sa mga year 2005 BSP Series Coins. Matagal ko nang na-discover to mga bro pero ngayon lang tayo nagkaroon ng pagkakataon e-content. Meron tayong examples, tatlong perasong year 2005. Ayan, pinakita ko lang yung mga years para sigurado tayo. So, kailangan po ninyo mag-focus dito mga ka-hunters lalong-lalo na yung mga baguhan natin para ma- kasunod po kayo sa ating ituturo. Titignan muna natin sa n.mista.com no? kasi ang ating pong pupuntuhin dito ay reverse 1 2005. Titignan natin kung saan taon makikita ang mga reverse 1. Sa 1995 may reverse 1, 1996, 97. Ayan, dalawang klase sa 1997, para yung reverse 1. No? 1998, reverse one, meron, 1999, 2000, 2001, ayan, 2002, 2003, 2004, 2005, ayan yung ating examples, 2005, no, very common kasi sa 2005 yan eh, at uh, sa 2009, meron din, no, at uh, sumunod na mga taon ay puro reverse 2 and 3 na, hanggang sa year 2017 na eh 15 16 and 2017. For reverse 3, balikan natin year 2005 sapagkat diyan tayo. Ah, uh, magpo-focus kasi yan yung ating example asan na yung year 2005. Ayan, reverse 1, walang iba nakalagay, wala nang kasunod, no reverse 1 lang, no. Walang ibang variation na nakalagay. 33% napakadami. Ibig sabihin common yun. no. Parang karaniwan. Marami kayong makukuha. Okay? Ayun po ang ibig sabihin. Okay. So, ano ba ang reverse one? Dapat alam nyo na yan, no? Sa mga dati alam nila yan. Eh. Kaya ito sa mga baguhan natin, ha? Ganito po ang reverse one natin. Pakita lang muna natin. Ong tayo magmamadali, no? 2005. Reverse one din yan, eh. Oh. Diba? Isusum nga natin para makita ninyo kung ano ang reverse one. Okay? Focus kayo sa script of legend dito lahat-lahat no. Tingnan niyo yung kagwil no. ti kagwil yan pero mababaw ang mga ipen ng reverse one. Mababaw ang ipen ng kagwil. At yung araw niya, no, mahahaba naman yung sikat ng araw. Reverse one yan. Tapos bold letters din yan, yung Bangko Sentral ng Pilipinas. Yan, maganda ang lettering. Tapos yung 1993, maliit, small. No? Ayan ang katangian ng mga reverse one. Maliit yung uh, Zoom natin ng konti. Ayan. Tingnan nyo ah. Yung 90-93. No? Maliit. Hindi kagaya ng mga River 3 at uh, medyo nakalayo sa inner circle niya. May distansya. Nakalayo. Kasama yung bangko Sentral ng Pilipinas. Medyo nakalayo sa kanyang inner circle. Yung bilog na yan. Sa gitna kung saan nandun yung kagwil. Ayun po ang reverse 1 para madali lang maiintindihan, intindihan you know? eh Ganoon din tong isang ito eh yung year 2005 na ito ayan pareho sila nung pinakita natin no kasi nga common pang karaniwan diba Ang dami 33% nga dito sa 2005 eh you no know? Pero meron tayong isang piraso dito ito na yon Ayun ah Kung Kayo mag-skip uh, makinig mabuti Reverse 1 din to eh sa unang tingin eh Pareho ng kagwil eh you no know? Ayan, pero kung sana ka nang tumingin, mapapansin mo agad, no? Yung script of legend niya, medyo makapal. Pati yung uh, inner circle niya, makapal yung linya. Yung araw, long sun pero makapal din. Embossed, no? More embossed. Ayan. Tapos, yung kanyang uh, Bango Central ng Pilipinas, makakapal din. Ang letter no? Thick din. Tapos yung 1993 kasama. Makapal, no? At, tingnan nyo mabuti, no? Script of Legend, takadikit na halos sa inner circle kasama yung Bangko Sentral ng Pilipinas. Eh, yung kanina medyo nakalayo eh, no? Pero pare yung reverse one yan. Nuggets nyo, mga bro. Sa harap ay uh, normal lang eh. Pareho lang din ang uh, kanina eh, no? Sa reverse, magkakatalaw itong mga 2005 na sinasabi nating Yung isa ay uh, medyo nakalayo, teen Script of Legend. At itong hawak natin na isang ito ay... Uh, nakadikit lang na sa kanyang inner circle. Gets mga bro? Kung hindi pa, ba syempre, pagkumparahin nga natin yan, pagdikitin natin sila para meron talaga tayong uh, proof na magkaiba itong reverse one. Para reverse one, pero mamaya sasabihin natin no, kung anong pwede natin itawag yan. Siguro reverse one A or B muna. Yan, tignan nyo ha. Sa ganyang kalayo, Itong nasa taas ay uh, teen script of legend, at uh, nakalayo nga yung script niya compare dito sa baba na reverse one din pero nakadikit na. At tick, magkaiba kasi yung tick and tin eh. Kaya nga tinawag na may words na tick and tin. Di po ba? Ayan, tignan nyo yung year 1993. Sa kanan, tin, script of legend pero parehong bold letters. Compare dito sa kanan na tick, bold letters at nakadikit na sa inner circle. Lahat. Pag sinabing tick, script of legend, lahat yung kasama yung scallop borderline. Yung uh, kurba-kurbang guhit. Kita nyo naman, di ba? O. Oh. Iba ang nipis. Iba yung kapal ng nasa kanan at nasa kaliwa niya. So, ayan po ang pagkakaiba nun. Mga bro, parehong Reverse 1 pero wala pang record sa Nemista. Pwedeng tawagin muna nating uh, Reverse 1A and Reverse 1B kasi magkaiba nga naman po talaga 'yan eh. 'Di ba? Ngayon, sa kasalukuyan kasi ang uh, kung titignan natin sa Nemista, apat na classing variation pa lang ang meron doon. Reverse 1, 2, 3, and 4 pa lang. Hindi pa ganun ka-updated. Matagal magpa-update sa lumista kasi pag pina-update mo yan, pag-aaralan pa nila yan. Kung minsan nga, baka hindi pa ma-approve. Baka ituring lang nilang, reverse one lang yan. No? Baka ganun, pwede na yan. Consider as reverse one din. No? Pero dapat kasi pag magkaiba, magkaiba, ganun po yun eh, ang pupuntuhin natin. Kung di nila ma-update, di sa atin, sa ganang atin, bilang nag-aaral ng mga barisyon, alam natin yan. Meron din ako sa 1997, no? Peak uh, Script of Legend to sa 1997. Ayan. Di ba? O. Oh. Ngayon, ano ang magiging kapakinabangan o benefits naman kung malaman natin yan? Siyempre, knowledge. No? Tatanong ng iba, mayroon bang bibili yan? Sa akin, wala akong pakialam kung walang bumili. E kaya nga pinag-aaralan muna natin kasi dyan mag-uumpisa yan yung interest ninyo sa mga bariya. Oh, ay ganito ang gawin, no? Para mas exciting sa mga baguhan, no? Lahat ng reverse 1 ninyo, tingnan nyo sa numista. At yung mga hawak ninyong reverse 1. Kung ano yung pinakamarami ninyo, halimbawa sa 1995, marami kayong reverse 1 na tin, marami, tin, ay doon ang hanapin ninyo na merong tick. Baka merong tick doon. Ganon din sa ibang taon. Gets na? Kasi nga, eh, kaya nga ko kayong coin hunters doon tayo baka makahanap ng mga rare variation kaya itinuturo natin ito baka sakaling may makuha tayong mga rare variant kagaya nito tick or tin hanapin lahat sa mga reverse one kung sino ang konte yun ang low minting. so ayan mga bro sana nakatulong ito sa inyong dagdag kaalaman sa mga variation sa ating mga 5 piso ngayon no paki-share ng ating video huwag kalimutang mag-comment at sa mga baguhan, no, kung nagkaka-interest na kayo, aba, follow nyo na yung ating uh, Facebook page. Ganoon din yung ating YouTube. Pareho lang yung pangalan ko sa YouTube saka sa Facebook page. Hanggang dito na lang. Maraming salamat mga ka-hunters. God bless you all. I'm out.